ito pala yung pag-uusapan natin ngayon, no, dahil marami yung nagsasabi kasi na ilan ba talaga dapat yung langis ng Suzuki Raider 150, kasi may nagsasabi na 1.2 at may nagsasabi rin na 1 liter sakto. So sa mga nagsasabi na 1 litro lang sakto, so ibig sabihin pag 1 litro lang yung nilagay mo, hindi ka talaga nagpalit ng oil filter. Yo, what's up mga kalabarkada, kumusta kayong lahat? And welcome back to again sa ating panibagong episode. At sa episode pala na to ay, kung makikita nyo dito sa harapan ko, mayroon tayo ditong dalawang klase ng langis. So ito yung Yamalube, tapos ito naman yung X-Star. Change oil natin itong si Mio, at siyempre X-Star Suzuki para dito kay Red, yung Raider 150 natin. Tapos magpapalit tayo ng oil filter. So ito pala yung pag-uusapan natin ngayon, no, dahil marami yung nagsasabi kasi na ilan ba talaga dapat yung langis ng Suzuki Raider 150, kasi may nagsasabi na 1.2 at may nagsasabi rin na 1 liter sakto. Gaya nung nasabi ko nung nakarang nag-change oil tayo kay Raider 150, no? So hindi tayo nagpalit ng oil filter. So ang linagay lang natin doon ay saktong 1 liter yung kinarga natin. So ngayon titignan natin ngayon kung ilan ba yung makukonsume na langis ni Red kung magpapalit tayo ng oil filter. So yun ang gagawin natin ngayon. So bago tayo pala magsimula ay baka pwede naman isang subscribe dyan, at huwag kalimutan i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya na to. Alright, so simulan na natin mga kalabarkada para makita natin. So unang gagawin pala natin itong si Mio. Ito yung unang i-change oil natin. Alright mga kalabarkada, no? So ito pala, may nabili rin tayong tools. Yan, may tools din tayo. So napakahalaga na magkaroon tayo ng tools, lalong lalo na kung may mga sasakyan tayo kaganyan, para kahit tayo na lang yung gumawa, magagawa natin. Sa pag-change oil pala mga kalabarkada, no? So ito yung napakahalagang ingatan natin, na wag na malustrad o mabilog yung sa drain plug, kasi sa susunod na mag-change oil tayo, maaring mahihirapan na tayong magtanggal. Kaya kung ano yung sukat ng drain plug, yun talaga yung gamitin natin na size ng tools para hindi tayo mabilugan ng drain plug. Alright, so ito na nabuksan ko na. Ayun. Wow, sobrang itim. Grabe, napakaitim na ng langis na mga kalabarkada. Kalahin nyo, ganito pala yung drain plug ng Mio. So habang inaantay natin na mag-drain lahat, so bubuksan din naman natin si Red. At para maiwasan na rin yung mga katanungan, no? So yung presyo pala ng oil filter
is nasa 150. Tapos yung langis, ito, yung langis na X-Star nasa 270. Tapos yung sa langis ni Mio nasa 285. So yun ang presyo ng mga langis na nabili natin. O diba? May magkano yun? Computer nyo na. Nasa 500 plus na. Pero mas maganda na yung gumastos tayo ng ganyan kaysa naman sa gumastos tayo ng pagbaba ng makina. So mas masakit yun. Mas masakit sa bulsa yun mga kalabarkada, yung magkakaroon ng tama sa loob ng makina. Kaya yun ang iniiwasan natin. Kaya kung mapapansin nyo lagi yung vlog ko, itong papachange oil kay Raptor, itong kay Red, tapos dun kay first time ko lang may change oil si Mio. Kung nasugat pa ako mga kalabarkado. Ay naku, nasa kabila pala. Dito pala sa kabila yung drain plug niya. O ito nga. Uy, maganda-ganda pa yung langis. Alright. So habang inaantay natin na mag-drain lahat yung langis dito, babaklasin natin itong sa may oil filter kasi magpapalit tayo. So ang size pala na ito 8 mm. yung size ng cover ng oil filter. Ayun. So sobrang dumi na. Ayan siya. Tapos isang napakahalagang bagay na magtatanggal tayo ng oil filter is kailangan dapat yung rubber ay hindi matanggal. So andito yung rubber. Rubber no, kasi pag yan wala, useless din yung pagkakabit natin ng oil filter mga kalabarkada. Alright, so habang nag-aantay tayo na ma-drain lahat yung langis ng dalawang motor natin, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Sir John Alfred Gary, kay Dos Adventure, kay Burns Vlog, shoutout din kay Roland Cervelia, kay Michelle Lee Acosta, kay MG Eric Adventure from Palawan. Shoutout po sa inyo Sir Eric, at sa lahat po ng mga taga Palawan. Kay Jelo Mariano, shoutout din po kay Legendary, kay Bayangan Fishing Channel, kay Sir Ador De Leon,
kay Ma'am Nati Dimidutong, at shoutout din kay Renan Spearfishing, tapos kay Sir Leno Hermoso. So ayun mga kalabarkada, no? So shoutout po sa inyong lahat. So sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko kayo sa mga next na vlog natin. At habang mainit pa at nag-iinit tayo ng mag-shoutout, comment na po kayo. Alright, so naantay lang natin ma-drain yung dalawang motor natin para naman totally na na-drain talaga lahat ng langis. Alright mga kalabarkada na, so update tayo mamaya. Alright mga kalabarkada na, so ilalagay na natin to, tapos maglalagay na tayo ng langis. Pupunasan lang natin dito para maging malinis. Para malinis din naman mga kalabarkada na. Alright. Tapos dito na natin malalaman kung ilan nga ba talaga yung makukonsume na langis itong si Raider 150. So ang paglalagay pala nito, itong may butas, yun ang papunta sa loob. Check natin yung rubber. So andun. Right mga kalabarkada na, so, maglalagay na tayo ng langis. Alright mga kalabarkada, so nilagay na natin yung 1 litro pero kulang pa. Kulang pa. So ibig sabihin, pag may oil filter, nagpalit ka ng oil filter, talagang ang mapupunta na lang talaga mga kalabarkada ay 1.2. So yan, nakita nyo na, kasi kulang na kulang siya, oh. Ayan siya, oh. Nakita nyo, kulang. So ibig sabihin 1.2 talaga yung pupunta na lang is pag gano'n na nagpalit ka ng oil filter, o diba? So sa mga nagsasabi na 1 litro lang sakto, so ibig sabihin pag 1 litro lang yung nalagay mo, hindi ka talaga nagpalit ng oil filter. Pero pag nagpalit ka ng oil filter, napupunta at mapupunta talaga na langis ay 1.2. Ayun, 1.2 nga talaga mga kalabarkada kapag nagpalit ng langis. Papandarin natin itong sered mga kalabarkada para umakyat yung langis sa mga daanan ng langis.